Hi guys, good evening. It's me, Lovely. Welcome back to my channel. Okay guys, ang gagawin natin ngayon ay mag-unbox tayo. This is my first time na mag-unbox mag-unbox tayo ng cellphone. Huawei Nova 3i. So, simulan na natin. Tchan! Ito siya guys. Kasi yung phone ko na gamit na yan ay sira na siya. So, yan. Makakapag-live na ako everyday guys. So, buksan na natin. O, naka-sealed pa yan siya. Yan. And, dito. Ayan. So, bubuksan na natin. Pero, bakit hindi siya pantay? Ayan. So, ayan. Bubuksan na natin siya guys. Ayan, o. Ito yung laman niya. Tempered glass to siya, guys. At may kasama siyang ang tawag nito. Ayan siya, guys. Ayan natin. Bukas na. Oh! Nahulog. Ayan siya, guys. Ayan, yung kasama niya. Ring, isa siyang ring tint. Ayan, so, ito na siya. Ayan, so naka-plastic pa siya talaga. Ayan, oh. Black siya, guys. Ito siya. Ayan, ba't na ano? Parang binuksan na siya, guys. Yan yung back niya. Naka-tempered na siya guys. Kaya lang, hindi siya, ano siya guys, so, ay, wait lang. Hindi siya maganda. Hindi maganda yung pagkakalagay ng tempered niya. Yeah, so, yan yung laman niya. And, so, guys, linagay na yung, tempered glass. Kaya lang, hindi maganda kasi yung pagkalagay. So, parang may hangin na nakapasok. Kaya siya, siya, oh. Ayan, nakikita na siya, ayan. Ayan, meron siyang mga dot-dot dyan, yan. So, ipapaayos ko na lang. So, yan na siya. Yan na yung cellphone natin. So, wala pa siyang SIM card. Wala din siguro tong memory. Built-in siya, guys. Yan. So, Huawei Nova 3i. So, yan. So, hindi na ako maghihirap mag-LS dahil mayroon na tayong bagong cellphone. Yan. So, yan lang guys. So, ipapakita ko na sa inyo yung obviously, ito yung power. Yan, and volume. Ayan. So, buksan na natin. Ayan, open na siya. Ayan. Yan yung, niya, home screen. Ayan. So, tingnan natin kung malinaw yung camera. Yan yung niya, oh. Yan. So, magkakaroon na ng quality yung ating video kasi mayroon na tayong bagong cellphone, guys. Yan. So, mag-upload na lang tayo siguro ng mga editor. So,
So, wala pa siyang SIM card. Ilalagyan pa lang natin siya ng SIM card. Hindi ko pa natanggal yung globe yung ilalagay ko dito kasi hindi ko pa siya natanggal dyan sa ginamit ko ngayon. So yan na siya. Yan yung camera niya, guys. Against the light. Ang pangit ko doon. Hehe. Ayun, so yan guys. So sana nagustuhan nyo ang ating unboxing na first time nating gawin. Yan. Yan. So yan guys. So salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo ang aking So, yan guys, ilalagay ko na lang sa description box yung kanyang details. So, ilang gigs siya. So, iaano ko na lang. Ilalagay ko na lang dyan. So, comment lang kayo kung mayroon kayong tanong about sa Huawei Nova 3i. Sublight eh. So, yan na. Paki-like kung nagustuhan nyo ang aking video. Thank you so much. Don't forget to share. Bye guys. Bye.